pinipitas lang yan. At ang ganyan, pinupulutan. Pero, mahal ko yan. Kasi matagal ko na yung budol-budol fight na yun eh. So, ayun na nga. Kahit yung mag-harvest ng saging, hindi ko pa ma-perfect. But in the end, nagawa ko rin ang tama. Ang hindi ko lang alam kung ipapahulit sa akin yan, ay matindi pa ang pagkat ko. Oh well, it takes a lot of practice siguro. Ang mahalaga, natuwa ako sa ginawa ko at na-experience ko yung mga ganyang bagay. Siyempre, since hindi ko maiwasan ng hindi makisalamuha sa ibang tao, kailangan ko ding matuto kahit paunti-unti ng Pangasinense. Lalo't nasa ibang lugar ako at ibang lingwahe nila dito. Mas mabuti na yung kahit sounds like trying hard ka sa lingwahe nila, at least you're trying to learn. Kaya nagtanong ako sa mga bisita namin noon at kay Mama Norms na mag-translate ng some words or sentence from Tagalog to Pangasinan. And here's what I have. Magandang umaga. Kapuasan si kayo. Kapuasan si kayo. Si kayo, Kuya Bonito. Masantos siya kabuasan. Masantos siya kapuasan. Okay. Yung magandang hapon po. Yung magandang gabi po. Lapit si kayo. Masantos siya lapit. Masantos siya lapit. Saan ang pinakamalapit na ospital? Inarso. Asinggaria Hospital. Kanan. Alright. Kanan. Kawanan. Kawanan. Left. Kawili. Kawili. Okay. Pag sa kano. Ano yan? Ang tutan. Oh! What? Tapos ng kamote? What? Ayan. Ang tagal-tagal mo.
while. Ulit-ulit ang alog. Actually, yun yung alog means bukid sa Pangasinense. Anong sa Pangasinan ang mainit? Amputak. Malamig? Ambuter. Amputak. Anong Pangasinan ng kain? Mangan. Mangan. Kain na tayo. Ano sa Pangasinan nun? Mangantila. Mangantila. Sino? Syupa. Syupa. So, ang Tagalog is sino and then ang Pangasinan niya is syupa. Sino ang tatay mo? Syupay, tatay mo. Syupa, ano? Anto. Anto'y ngaran mo? Anong pangalan mo? Ganon. Anong pangalan ng tatay mo? Antoy ngaran na tatay mo? Anto'y ngaran na tatay mo. Antoy ngaran na tatay mo. Saan? Inor. Inor. Punta. Inorsulaan mo. Punta. Inorsulaan yo. Toyo. During the pandemic, ang daming kakilala, kaibigan, kapamilya ang nawala. Bye, Charo! Pero that's how it is. At gaano man kasakit ang mawalan, we have no choice but to move on. May mawawala, pero may sinisilang. Ang mahalaga, buhay ka pa ngayon. Laban lang. Kaya, pahalagaan mo ang mga taong nandyan sa tabi mo. Lalo na yung taong nandoon ng mga panahon na kailangan mo ng karamay. Don't take advantage of them. As much as possible, make good memories with them. Kasi, at the end of the day, when the time comes, yun na lang ang maalala nila. Happy memories. After 10 months breeding or raising a rabbit, namatayan ako ng isang rabbit